And I worked as a media specialist. So ano po yung media specialist, di ba? Ang ganda pakinggan, specialist. Di ba? Pag may ist sa dulo, para feeling mo ang galing-galing niya, di ba? Pero ang sweldo ko lang po noon, 10,000 pesos, di ba? Ist. So imagine mo, 10,000, I was single, and until now, I'm single. Type S naman if you're single as well. So single po ako, pero double kumain. Type S and type SSS kung single ka pero double ka kumain. So kung imagine mo, ganun din po ako, kaya po ako nag-join sa Usana. Nangangailangan po ng pang-extra rice, di ba? So malaki po talaga pangangailangan ng katawan ko ng mga panahon na. Ito po, this was my picture when I started. And a lot of people, Sarah, bakit mo pinapakita yung picture mo? Ako lagi kong sinasabi, kaya ako pinapakita kasi I want you to see na itsura ko pa lang, objection na. Mamaya papakita ko. Kasi ang topic natin is more on how you would be able to handle the objection. So ako, para sabi ko, grabe, kung ako siguro, nag-present ako sa sarili ko na ganun yung itsura ko dati, baka yun pa lang, objection na ako. So baka makarelate ka sa akin, pero kung hindi, I love you and I'm proud of you kasi hindi ka objection, di ba? So ito po yung itsura ko, di ba? Ang cute ko. So ganyan po yung itsura ko, hindi ako mukhang babae masyado nung bata ako, pero ayan. Pero as I grew up, I literally grew up, di ba? Habang tumatanda po ako, literal, lumaki talaga, di ba? Hindi lang pangmalakasan talaga yung paglaki. So yan po, di ba? Sabi nga po ng friend ko, Sarah, para kang cake. Sabi ko, bakit? Dahil sweet ako? Sabi niya, hindi. Ang dami mong layers. Sabi ko, bastos tong kaibigan ko. Walang hiya talaga siya. Imagine mo, para daw akong cake, hindi dahil sweet ako, kundi dahil ang dami kong layers. Pero yan po, yung itsura ko dati when I joined Usana. And if you would look at me 8 years ago when I started doing Usana, you would see na parang, siya pa lang, objection na. Bakit? Pag nag-share ako ng product sa mga tao, 100% sure, ang sasabihin nila, ay, yung product niyo pala, nakakataba. Sabi ko, bastos to mga kaibigan ko, di ba? So parang wala talaga ang confidence ko mausap sa mga tao. So I'm just being real, okay? So yan po yung itsura ko nung time na yun. Sabi ko, paano ko kaya ikukwento yung Usana? Paano ko kaya i-share tong Usana sa mga tao knowing na itsura ko pa lang, baka objection na para sa kanila. Pero na-realize ko talaga that Usana is all about growing yourself more than growing your money. And yun talaga yung tinuro sa akin ng mga mentors ko, ng mga uplines ko, na kailangan, Sarah, you focus on helping yourself to add value to yourself more than adding yourself more money. Yun kasi yung problem sa mga tao na nag-start sa Usana. Minsan, their intention is to really get money, which is not bad. But you have to understand that your main intention should always be, number one, to live a healthy life. Di ba? Kaya po medyo pumayat-payat naman na ako. Kasi para sabi ko, ayoko namang yumaman at mamatay ng maaga, di ba? So gusto ko talaga, pag yumaman ako, ma-enjoy ko yung perang na-enjoy, pinagtrabahuhan ko, di ba? So tama ka po, mataba po talaga ako. And ito po, nag-Usana na ako niyan, pero tingnan mo yung itsura ko, di ba? Parang hindi mo talaga ako masyadong i-respect, hindi mo ako masyado talagang bibilhan ng mga products. So parang deep inside sa puso ko, oh my God, paano kaya ito gagawin? So, ibig sabihin, wherever you are in your situation right now, I want to tell you that I was there as well. Lahat po ng mga uplines nyo, lahat po ng mga taong tumutulong sa inyo ngayon, lahat kami, we came from a certain past. And that past, we wanted to become someone better. You're not different than us. But the difference is, ano bang alam ng mga taong nauna na hindi pa alam ng mga bagong nagsisimula pa. And that's the reason why you guys have to be in this training, di ba? I believe that perspective plays a very big role in doing Usana. So first perspective that I want to share to you, that Usana is the business of the future. So I want you to really enjoy the big yeses and sometimes the no's as well. I want you to embrace those parts. Hindi pwedeng gusto mo lang yung Usana kapag ka, grabe, ang saya-saya ng Usana pag may pay-in ako. Paano pag hindi masyado? So you have to embrace its good side and the not so happy sides during those moments that you feel rejected, during those moments that you did not get your goals yet, di ba? So I always tell this to my associates, could every one of you draw this thing? Kaya nyo bang i-drawing ang donut using ang dariri mo? Sige nga, drawing mo nga yung donut, sa ere lang. Drawing mo kung paano ang drawing ng donut. Bilog na may butas sa gitna. Type yes if you draw the same thing na bilog, may butas sa gitna. Sige nga, type mo yes. Pag pare-pares tayo ng drawing. And this is what I always tell my associates. Not everyone you show Usana with would say yes to you. But it is exactly and perfectly okay. Why? Because if I say this, Usana is the business of the future. Meaning to say, the business of the future might be something that is in the future. Meaning to say,
Usana could be something that most people will yet to understand in the future. Agree? So tulad ng sinabi kong donut, 1847, that year, Hanson Gregory introduced to the world what a donut looked like. And sabi doon, parang sabi niya, ay, grabe, ito yung donut. Gagawa tayong tinapay, bubutasan natin sa gitna. Ang tawag dyan ay donut. And everyone laughed at him. Everyone was telling them na parang, ay, grabe, parang sira ulo to si Hanson Gregory. Ba't pa siya gagawa ng tinapay? Bubutasan niya pa sa gitna. Pinapahirapan niya pa yung sarili niya. Eh, pwede naman tinapay, tapos kagatin na lang natin. And this is what you have to understand. Yung lahat ng tao did not understand the concept of a donut almost decades and centuries ago. But right now, when I ask you to draw a donut, all of us drew the same thing, which is circle with a hole in the middle, because it is what is normal right now. So it doesn't mean that if people reject your idea right now, that it's not forever. Nagets ba? Hindi ibig sabihin na hindi niya tatanggapin ng mga tao. Tatanggapin po yan ng mga tao in the future because it's a thing of the future. People may not understand it and it's okay. Pero the most important thing, like I always tell to my associates, okay lang ba? Itatak mo to sa isip mo. If they don't join Usana, it's on them, not on you. Again, if they don't start with your Usana business, it's on them, not on you. If you stop because someone did not start their Usana business, it's on you, not on them. Clear? Hindi po natin sila madidiktahan. We cannot force anyone to do something that they don't like. Our goal is to really make sure lang na maintindihan nila kung ano ba yung sinishare natin. At the end of the day, they're adults. We're all adults. We decide what we want to happen in our lives. But if you stop because someone said no, it's on you, not on them. And yan po yung lagi tumatakbo sa isip ko whenever I'm handling objections, whenever I'm talking to people. So you always have to remember that you have the upper hand. What do you mean the upper hand? Ikaw yung lamang dito sa laban na to because you're seeing Usana way ahead of the people who's just gonna see it few years from now. Imagine mo yun, when they see it fully and the world accept the donut mindset, the world accept network marketing as the business of the 21st century. Nasan ka na nung mga panahon na yon kapag yung mga tao magsisimula pa lang. And that is my mindset. Type 1 naman, if gusto mo din, ganun ang mindset mo. Ganun talaga, okay? So, next slide. So, mindset is everything. Yan po ang laging sinasabi sa akin ng upline ko. My upline is UpEds, di ba? At Eds YouTube. And mindset is everything. So, you have to be sure about your intention. Hindi pwedeng pumasok ka lang sa Usana kasi hindi mo alam kung bakit ka nag-Usana. So later on, I will answer, ano ba talaga yung intentions mo when joining Usana? So always remember, yung utak mo po, yung pinaka-importanteng resource na meron ka sa Usana business mo. Kung ano yung umaandar in between your 2 ears. So when I talk to people, I always understand before I talk to people is kailangan ayusin ko yung mindset ko. Ano ba talaga yung gusto kong mangyari pagka nag-usap kami? Okay? So this is where the training comes in. Sabi ng tao, mentor, saan ba nanggagaling ang objection? These are 4 things na pinanggagalingan ng objection. Number 1, kung makikita mo may corona siya. Kasi ang tunay pong reyna ng pinanggagalingan ng objection is yourself. Oh, di ba? So hindi mo ina-expect, di ba? Kala mo ang objection galing lang sa prospects. Pero totoo, ang objection madalas nanggagaling sa sarili mo. Kailangan mong intindihin na bago tayo makapagpa-pay in ng iba, bago tayo makapagpa-join ng iba, bago tayo makahikayat ng ibang tao, the question is, pay-in ka ba talaga? Gets pay-in ka ba talaga? Kasi hindi pwedeng nandito ka sa Usana tapos hindi mo sure kung ano ba talagang gusto mo. Before we handle them, we handle ourselves first. Bakit? Kasi minsan, pag may prospect tayo, pumasok ka dun sa presentation na yung prospect mo negative, paglabas nyo ng presentation, dalawa na kayong negative. Imagine mo, siya pa yung nakapaghawa sa'yo kaysa ikaw yung nakapaghawa sa kanya. The mindset is, you know what Usana is, you have the responsibility to influence them with how you understand Usana. The question is, do you really understand Usana? So dun po talaga siya nagbo-boil down. Kailangan na iintindihan mo yung sarili mo. So ikaw muna yung kailangan mo ma-handle. So, just before I get to start, this is the mindset that I always tell to myself. Before I talk to someone, I tell myself, I am representing Usana. And Usana is a 200 million peso a week sales company. And yun pa lang, I'm representing Usana.
Ang company ko, 200 million pesos in a week sales. Pilipinas pa lang yun. May COVID pa. Sabi ko, grabe. So, pag-upo ko ng presentation, sabi ko, grabe, ang laki ng company ko. Pero kasi baka minsan, bago ka umupo sa presentation, ay, natatakot ako kasi baka hindi mag-join yung friend ko. Kasi yung friend ko, alam ko talaga parang challenge siya sa finances ngayon. Rule number 1, don't think for your guest. Huwag niyo po silang pangunahan, hayaan niyo po sila mag-isip. And number 2, you are representing the two most thriving industry based on Francis Kong. Two most thriving industry, which is health and wellness industry and the internet and technology industry at this current pandemic. You are representing this company. Bakit ka mahihiya? Bakit hindi ka magiging proud? Bakit hindi ka magiging excited na kumausap ng mga tao? And yun lang po yung laman ng utak ko every time I talk to people. Diba? So sino ngayon yung parang sabi mo, grabe, I'm so proud to be Usana. And yun talaga, okay? So, the objection, always remember, an objection is a sign of interest. An objection is a buying signal. An objection is your ally in disguise. Ano ibig sabihin ng ally in disguise? Kampi mo yan, hindi mo lang feeling. Yung objection po, parang kakampi mo siya, pero hindi mo lang alam na kakampi mo siya kasi kala mo lang hindi mo siya kakampi. Next, an objection is a chance for you to close the deal. An objection is a way for you to know the push button. An objection is an opening for you to get in. And yan po yung tunay na ibig sabihin ng objection. Yes, it may look like na parang kinokontra ka ng taong kakausapin mo, but you have to understand that yun yung surface na itsura. Pero ang objection talaga, iba talaga yung effect niya. Pag yung tao walang tanong, sabihin mo nga, hindi ako masaya kapag wala siyang tanong. Ang haba. Type 1 na lang if you agree, di ba? Pag hindi ka masaya pag wala siyang tanong, type 1. Ganyan po, dapat hindi ka masaya kapag wala siyang tanong. Pag marami siyang tanong, dapat mas masaya ka, okay? So, handling objections happens in different parts during the presentation of Usana. Number 1, sa inviting pa lang, nag-handle ka na ng objection. Number 2, sa opening, pag kinakausap mo pa lang siya, kinakausap mo siya, nag-o-object siya, kunwari sa umpisa, bago mo presentan. Number 3, during the presentation. Number 4, during the closing. And number 5, follow-up. So hindi po ibig sabihin na ang handling objections nasa closing lang. You have to understand that handling objection, naka-sandwich siya all throughout the whole conversation yung dalawa. And ito po yung big message ko sa inyo. Hindi dapat kinakatakutan ang objections. Dapat minamahal mo yan kasi yan ay pang forever. Ibig sabihin, hindi mo talaga matatakbuhan ang objection. Forever and ever. Kasama mo siya, so mahalin mo na lang siya, di ba? So sinong mahal na mahal mo na at excited ka na ngayon magsasagot ng mga objection, di ba? So ngayon, ipapakita ko po sa inyo, ano ba yung mga ways kung paano sumagot ng objections, di ba? So ang daldal ko, tama? O pasensya nyo na kung madaldal talaga ako. Kinakabahan pa to, imagine mo pag hindi, di ba? So, tandaan nyo yan, hindi dapat kinakatakutan ng objections, dapat yang minamahal kasi yan ay forever. So, ito po, may dalawa po kasing klase ng objections. We have the objections that is actually expressed and an objection that is unexpressed. Feeling ko nagagandahan kayo sa slides ko. Aminin, di ba? So, wala lang. Tuwan-tuwa lang din ako. Care of Canva. Di ba? Sa Canva, may forever. So, expressed and unexpressed, di ba? So, ibig sabihin, dalawa po ang klase ng objections. Tandaan mo lang, pag nag-answer ka ng objections, look at this, magkakampi kayo. Sabihin mo nga, magkakampi kayo. Magkakampi kami. Ibig sabihin, pag nag-answer ka ng objections, hindi mo siya kalaban. Kakampi mo siya. So you have to answer the objections in such a way na hindi niya ma-feel na dapat, na parang pinapagalitan mo siya. Ikaw kasi, ayaw mo mag-Usana, bahala ka talaga, mamatay kang mahirap, ewan ko sa'yo, bahala ka talaga. O pag ganun ka sumagot, malamang forever, wala ka na ding mag-start sa'yo. So you have to let them understand that you are with them in this journey. Bakit? Because at this point, yung mga tao na pre-representan natin, alam mo yung mindset ko every time nakausap ko, mga tao, ang mindset ko, grabe dati, ako yun eh. Dati, ako yung may question na ganun. Buti na lang, yung taong nag-present sa akin, na-answer niya yung mga objections ko. If not, malamang sa malamang, nag-work pa din ako sa 8 to 5 na job ko. So I'm feeling really thankful na parang grabe, ang saya ko na in-handle ng upline ko or nang nag-present sa akin yung objection. So you also have to give that privilege sa mga taong ini-invite nyo.
So wag mo siyang awayin. So the expressed objection, dito yung mga sinasabi na okay naman, pero kasi ganito, wala akong pera, pero kasi hindi ko kaya yan, pero kasi parang wala akong pambili niyan, pero kasi wala akong budget dyan. So kung i-imagine mo, yan po yung expressed objection. Ano po yung mas gusto natin? Mas gusto po natin yung expressed expression. Expressed objection. O, di ba? Ang ibig sabihin ng tao lang, di ba? Expressed objection. So, kapag unexpressed kasi, ito yung parang sinasabi nila, sige, type nyo mamaya. Sige, gets. Basta babalikan kita. Sino ditong natutuwa pag sinabihan na sige, gets. Babalikan kita mamaya Babalikan kita. Basta babalikan kita. Oo, gusto ko naman. Basta babalikan kita. Sinong nakarinig na yan? Type 1. Yung parang sige, gets. Basta babalikan kita. Pag-isipan ko muna. Basta I'll be back. Gusto ko talaga yan. Tapos hindi na kayo ulit nag-back. So, ibig sabihin, ito po yung kailangan mong understand na yung unexpressed objection, hindi mo yan dapat kagatin na yan na yon. Pag may unexpressed sila, your goal is to get to understand ano ba yung unexpressed nila. Kasi always remember, hanggat hindi yan nag-join, meron niyang objection. Kailangan mo lang to ask the right questions. Ano, Mentor Sarah, yung pinaka-worst na answer na pwede mong ibigay sa prospect? Ito po, share ko lang sa inyo. Sobrang lupit ko talaga mag-closing dati at mag-handling objections. Kapag kasabi niya, uy, sige, next time, uy, i-check ko muna yung bangko ko, tignan ko lang, basta babalikan kita. Sabi ko, okay, sige. Ayan ang favorite line ko. Type 1, favorite line mo din yan. Or dumaan ka sa pagkakaroon ng favorite line na ganyan. Okay, sige. Okay, sige. I understand. Sige, sabihan mo ko, balitaan mo ko. Yan po ang mga paboritong linyahan ng mga mamamayang Pilipino. So ako po talagang dati, okay. Sige, hiram ka ng credit card. Okay, sige. Ganyan. Yun, ending. Okay, sige. Walang nangyayari sa amin. So yan po yung pinaka-wag na wag mong isasagot. Kasi pag yan po yung sinagot mo, tapos na po ang laban. Wala ka na masasabi afterwards. Next thing you know, baka hindi na kayo texting, baka ma-scene zone ka, baka hindi ka niya na-replyan. Hindi naman lahat. Pero yun yung challenge kasi. You have to make sure na kung hindi man sila bumili or mag-join after the presentation, dapat nasagot mo lahat ng objections niya. Ulit. Kasi at the end of the day, kung hindi siya mag-join, wala tayong magagawa doon. Pero kailangan masabi mo sa sarili mo na nasagot mo lahat ng objections niya at ginawa mo lahat para ipaintindi sa kanya. Pag hindi pa din siya nag-join, it's on her, not on you. Okay? So yun yung mindset ko. So from that time, na narinig ko to sa isang training, sabi ko, okay, sige, forget about it. Hindi na ako mag-okay, sige, kasi never naman nag-work. So bawal naman, ayan, si Vincent okay, sige, di ba? So, di ba, ang dami nakaka-relate. So, ang hirap talaga ng sagot na yan. Kasi, tuldok na siya. So, wala ka nang masusundan, okay? So, you always have to use, when handling objection, the feel, felt, found method. Ito po, natutunan ko yan sa isang training before. Hindi po to akin, pero talaga natutunan ko siya. Kaka-attend ko talaga ng training. So, feel, felt, found method. Ito po yung mga tipong pag meron silang objection, you always have to remember that you empathize versus you sympathize. Ewan ko tama yung spelling. Hindi ako magaling sa spelling. Pero kung tama man, thank you Lord, di ba? Empathize versus sympathize. Ano daw yung difference ng empathize versus sympathize? Sympathize is kapag meron siyang sinabi sa'yo, makikidamay ka doon. Tapos at the end of the day, siya yung naka-influence sa'yo. Empathize is you have to be on their shoes. Pero you have to understand that because you are in Usana and you understand Usana better, ikaw dapat yung maka-influence sa kanila. Clear? So hindi pwede kasi parang sympathize ka ng sympathize. I get your point. Oo nga, no, tama. Sige. Yan yung mga sagutan natin. So doon nagkakaroon ng problem. Narinig niyo pa ba? Kung type 1 nga, kung buhay pa kayo. Parang biglang tumigil. Ayan, okay. Kasi biglang tumigil yung chat, baka hindi lang ako Okay. So you have to remember that your goal is to empathize. What is empathize? You have to let them feel and you have to be genuine about it. That's why it's very, very important na naaalala mo yung storya mo at kung paano ka nagsimula. Alam mo, the best way to handle objections is look back to the day that you were presented with Usana. Because most probably, you have the same objections at what their objections is right now. Pare-parehas lang yan. Tayo din dumaan sa objections yun. Nagkataon, nung mga panahon na yun, na-presentan ka
Ikaw yung tayang magdesisyon. Ngayon, sila yung tayang magdesisyon. So, hindi mo kailangan mag-imbento ng sagot. Alalahanin mo lang yung nararamdaman mo. At bakit ka pa din nag-join despite ng nararamdaman mong yun. Ganun lang po, okay? So, you have to use what we call the feel, felt, found method. Ano yung feel, felt, found? Pwede nyo pong gamitin itong mga linyang to. I feel you. Actually, I felt that before too. But I found out, ulit. So, kunwari sabi, wala akong pera. Ako po kasi wala din talaga akong pera, nag-join ako. So, pag may sabi sa akin, wala siyang pera, sabihin ko, I feel you. Gets talaga kita. Yun din kasi yung na-feel ko before. Pero I found out na marami palang paraan. Rather than sabihin mo, hay nako, kung di ka gumawa talaga ng paraan para makapag-join ka, bahala ka talaga sa buhay mo. O, di ba? Ang pangit. So, kailangan magkakampi kayo. So, ano pa yung mga pwede mong sabihin? Alam mo, Fred, gets kita. Ganyan din ako before. Pero ito to be honest, naisip ko, kung hindi ako maghahanap ng paraan, kung 10 years na ako nagtatrabaho at wala akong pang-start, baka after 10 years, wala pa rin akong pang-start. Nakita niyo yung first part yun. What if ganito ko siya sabihin? Bahala ka. Kung wala kang pinang-join ngayon, 10 years ka nagtatrabaho, wala kang pinang-join. O bahala ka. After 10 years, wala ka pating pang-join. Ewan ko sa'yo, bahala ka talaga. Diba? So nakita mo yung difference nung first message sa second message. You just have to revisit kung ano ba yung naramdaman mo dati, kung isa ka din sa mga taong wala ding ba-join. Type 2 nga if isa ka din sa mga taong walang pang-join before. Pero hinanapan mo ng paraan. So you just have to let them understand that you guys are the same people. Next, naalala ko din na yan yung concern. Sabi niya, hindi ako marunong magbenta. Pag sinabi niya sa akin, hindi siya marunong magbenta, sabihin ko, actually, naalala ko yan din yung concern ko. Pero I realize, kaya ako nag-join sa Usana, kasi yan yung concern ko. O, di ba, ang gulo? Ganyan ako sumagot. I-explain ko sa inyo sa next slides kung ano yung mga answer ko during those objections. So you get the same point. Pero you just have to really do it in a perspective na mafe-feel nila at makikita nila na ang goal mo talaga is itulungan mo silang ma-address yung objection nila. So you have to go 1 step backwards and 2 step forward. Ibig sabihin, wag agad sunggab ng sunggab. Wag agad na, sige, bahala ka talaga. Ayaw mo talaga mag-join, bahala ka talaga. So sabihin mo, actually, nag-gets kita. Naiintindihan ko where you're coming from kasi ganyan din somewhat yung nafe-feel ko before. Pero ito kasi yung gusto kong maintindihan mo. Correct? So yan po yung feel, felt, found method. Hindi po siya mahirap. You just have, ang pinaka-action plan mo dito, revisit how you feel when you were being presented with Usana. Sulat mo po yan sa assignment mo. Revisit how I felt when I was presented with Usana. Alalahanin mo po yung nararamdaman mo. Yan lang po yung sagot sa feel, felt, found. So ito na, yung mga common objections. So before we proceed dun sa mismong handling objections, you have to know the real objection. So you have to listen very carefully. Don't assume. Wag mo silang pangunahan sa kung ano yung tatanong nila, sa kung ano yung gusto mong isagot. Kasi baka wala pa silang tanong, may sagot ka na. So you have to make sure that you answer the objection na talagang totoo. Hindi yung kung ano lang yung iniisip mo. So pag nag-handling objections ka sa'yo, ibang tao, daldal lang sila ng daldal. Di naman talaga nila alam kung ano yung tunay na nangyayari. So you have to ask the right questions. If you get the right questions, you acknowledge the question, you validate the question, and handle it step by step. So how do you really know how to ask the right question? So usually po, para malaman mo yung tunay na question niya, makikita mo kasi doon kung saan siya yung parang, kunwari, pag unexpressed yung question niya, how do I bring up an unexpressed question? Pag sinabi niya sa akin, after, kunwari nag-usap kami, anong plan mo? Start ka na ba? Sabihin niya, sige, pag-isipan ko, balikan kita. Sure ball, may question yun na hindi niya sinasabi. So don't say na, okay, sige. So what you do, this is the question that would bring in the real question. I have 2 questions na usually ginagamit ko para malaman ko yung tunay niyang tanong. Number 1 question that I usually use is this. In the rate of 1 to 10, 10 being the highest, what is your rating towards Usana? Yun yung first question. In the rate of 1 to 10, 10 being the highest, what is your rating towards Usana? Pag sinabi niya, 8. Talaga, wow, amazing, 8 yung sagot mo. Pero question, bakit hindi 10? Ano yung 2 para mabuo yung 10? So, sasabihin niya na yan, kasi hindi ako marunong magganyan, hindi ako ganyan. So, yan ay objection. Ano yung other way ko? Kapag sabi niya, pag-iisipan ko muna. I understand and I acknowledge na kailangan pag-isipan. Pero ganito, question, what would make you say yes? Or what would make you say no?
Yun po yung question ko usually. For me to get the objection. Yan dalawang question yung usually ko ginagamit pag unexpressed po yung objection nila. Clear? Rate from 1 to 10, 10 being the highest, bakit hindi 10? Number 2, yun po yung first. Yung pangalawa is, pag pag-iisipan niya or hindi pa siya nakakapag-desisyon, ang tatanungin ko sa kanya, okay, sige, I understand, pero what would make you say yes, if ever? Or what would make you say no, if ever? So yan lang po. Diyan lang ako nakadepende pag ayaw nilang tanungin. So malalaman ko na yun. So sasabihin niya na, kasi di ko kaya magbenta niyan. O di alam ko na. So ganun lang. So ito po yung mga common objections na pwede niyong ma-handle, di ba? Wala akong budget. Pandemic ngayon. Type yes if sobrang dami po ang nagsasabi po niyan sa iyo, di ba? So the question is, kung yung prospect mo nagsasabi niyan sa iyo, ang totoo, ikaw ba hindi mo iniisip na ganyan nga? Ulit. The first thing na kailangan mo i-check is kung ikaw, paano ka ba nag-iisip? Kasi kung iniisip mo na yung mga friends mo, wala silang pang-join kasi pandemic ngayon, pag nakipag-usap ka sa kanila, ganun yung lalabas na train of thought sa'yo. Pero ako po, pag kumakausap ako ng tao, yan po yung tinuturo ko talaga sa mga downlines ko. Nasabi ko sa kanila, kailangan, when you talk to people, you treat Usana as a gift that you share to them. And when you share it to them, you are so freaking excited na maintindihan din nila yung naintindihan mo because it's the solution to today's reality. So yun po talaga yung paulit-ulit kong sinasabi sa kanila, it's a solution to today's reality. It's a solution to today's reality. Pero minsan kasi when we talk to our friends, bago pa tayo sabihan na wala siyang budget dahil pandemic ngayon, ikaw sa utak mo, mentor, paano mamaya pag-presentan ko siya? Baka wala siyang budget kasi pandemic ngayon. Type 1 if you can relate na nauna ka pang nag-isip para sa kanya, di ba? So yun po talaga yung nagiging challenge sa mga tao kasi minsan ikaw yung nag-iisip, so yun yung na-attract mo. Diba? So dapat wag mo na siyang iisipin kasi the fact ng numbers ng Usana 2017 tama ay 2019 75 million per week, correct? Ngayon nagto 200 million in 1 week 3 weeks ago. Imagine mo, may COVID ngayon, may pandemic ngayon, kung totoong walang pera ang mga tao, try mong pumunta ng Apple Store. Grabe, sold out. Sino nakapuntang Apple Store? Bibili ng iPad, MacBook, or ng mga gadgets, sold out. Imagine mo, sino may sabing walang pera ng mga tao ngayon? Ang daming pera ng mga tao ngayon. Pero kailangan lang mauna ka na ipakita sa kanila yung opportunity na to. Correct? So it starts from the mindset pa din. So ano po yung usually answer ko talaga kapag sinabi sa akin, wala akong budget ngayon, pandemic ngayon paano ba yan, di ba? Minsan sabi ko, okay, sige. O, di ba? Tapos na yung laban. Sige, yan na lang yung sagot mo. So, you have to, ito yung mga example ng sagot ko dyan. Yan po, nilista ko lang, concepts lang yan, pero mabanggitin ko siya isa-isa para at least alam niyo yung sagot. Number 1, emergency versus opportunity. I always tell them, okay, ganito. So I understand na parang syempre, di ba, gusto natin emergency funds dahil sa pandemic ngayon. So actually, ganun din ako Parang syempre maraming tao natatakot din and everything. So I respect and I acknowledge your concern. Pero ito yun, di ba? I always remember yung isa kong friend, kunento niya sa akin. Sa buhay daw natin, may dalawang bagay na pumapasok or kumakatok sa pintuan natin. It's either it's an emergency or an opportunity. Pero imagine mo, most people, if it's an emergency, they look for ways to get to start. Pero bakit kapag ka-opportunity, ang iniisip nila, next time na lang. Pero I want you to realize that the fact that until now, we feel that it's always an emergency is the very reason why you have to start this opportunity because that itself is an emergency. Nagets niyo ba? So, ang sabihin ko doon na parang I understand na emergency, syempre yan yung priority natin. Pero my point is, yung opportunity na to would help you para in the future, kung tatabahuhin mo siya, hindi mo kailangan na laging mag-worry about the emergency. Because I've met people na talagang ngayon, na-enjoy na din nila yung rewards ng trabaho nila before. So, if you would find a way, if you would find a way for an emergency, di ba ako nga, nung na-hospital yung papa ako, wala talaga kaming pera. Pero nagulat ako, the next day, meron kaming pera. Sabi ko, grabe, no? Pag emergency, lumalabas ang pera. Lahat ng tao may pera. Pero I want you to treat this opportunity as an emergency so that in the future, you don't have to worry about all the other emergencies.
So yan po yung isa sa mga ways kung paano ko ina-address kung wala siyang budget. Number 2, sabi niya, wala akong budget, pandemic ngayon. Sabi ko, oh, sakto! Di ba parang Bisaya na ako, ano ba yan? Kasi sakto yung mga gamit nila. Tama, di ba? Sabi ko, tama. Actually, that's the reason why you should start. Ayan yung sagot ko dyan. Pag sinabi niya, wala akong budget ngayon, pandemic ngayon, sabi ko, sakto. Alam mo, that's the reason why you should start. Kasi yan din yung na-feel ko dati. And napagod ako dun sa buhay ko na trabaho para kumita ng pera, para yung pera pangbayad sa bills, para mabuhay ako, para magtrabaho ulit. So, kailangan ko lang ipaintindi. Kasi ito talaga, I never believe that someone wala siyang pera. Big revelation. Hindi ako naniniwala pag may tao nagsabi sa akin wala siyang pera. Sino naniniwala dun sa point na yon? Type 1. Hindi ako ever maniniwala na may tao walang pera. Kasi lahat ng tao, gagawa sila ng paraan kung gusto nila. Yung walang pera is because they are afraid. Kasi sabi ko nga what if the world offers you, may bangko na magbukas, sabihin, maglagay ka dito ng 50,000, bukas, 1 million na yan. Kahit wala yung 50,000, maya-maya may 50,000 na yan. Nagets nyo? So lahat ng tao, kaya sila walang pera because feeling nila hindi sila sure. So it's not really about wala silang pera. It's about meron silang hidden question talaga. Correct? May pambili nga ng cellphone. So wag kang bibili doon sa mindset na parang wala siyang pera. Trust me, may pera lahat ng tao. Okay? So next, sakto. That's the reason why you should start. Kasi if I were you, sabihin ko doon na parang ako, nung nagtatrabaho ko, that's the reason why I actually started. To be honest, baon ako sa utang nung nag-join ako. Wala akong pera, wala akong credit card. Pero to be honest, I saw that opportunity as the very reason why I had to start. Kasi sabi ko, how long will I be experiencing survival mode? Diba? So parang ganun lang talaga. Kasi kinikwento ko lang talaga kung ano yung na-feel ko nung mga panahon na presentan ako. Sabi ko, hindi pwedeng ganito yung buhay ko. So revisit what you felt before. Next, business. Pag sabi niya, wala akong budget, pandemic ngayon. Okay, friend, sige. Actually, yung business, free naman yan. Sige, bili ka na lang products. Anong mga products ba yung gusto mo? Tapos, kukumputan ko na yun ng products. Sakto, wala kang budget ngayon. Sakto, di ba, pandemic ngayon. O, bili ka na lang ng products, gamitin mo. Tapos, buuhin mo na lang to a certain way na makapag-package siya. Parang pwede na siya makapag-start if gusto niya. Clear? So, pwede mong sabihin yun kung wala siyang budget for the business. Kasi baka wala siyang budget for the business, pero gusto niya ng products. Next. Money is always an issue. Yan po sagot ko. Ito yung, hindi ko yan sagot, pero yan yung concept. Pag sinabi sa akin wala siyang budget, sabihin ko, oh, okay. To be honest, I understand. Kasi money will always be an issue, di ba? Ay, nako. Ang dami ko na talaga nakilala. Ako, I've been with Usana for how long na din, how many years. And I've really seen a lot of people na talagang, ayan, may sagot ako sa'yo mamaya siya, di ba? Wala talagang pera to get to start. Pero ito, honestly, I've seen people na maraming nagawang paraan. Kasi money will always be an issue. Kung wala ngayon, in the future na lang. Diba? Kung wala ngayon, in the future, what is our assurance na magkakaroon tayo ng funds? The pandemic, how long pa to, diba? So, kuwari, sabi nung, yan, paano pag sinabing pag-iipunan ko pa sa sahod? Ang sagot ko dyan, sabi niya, pag-iipunan ko pa muna, okay lang ba? Kasi wala akong budget ngayon. Ang sagot ko dyan, yes, okay, pwede mong pag-ipunan. Pero, ito kasi yung smart positioning. So, explain ko yung smart positioning. Tapos sabihin ko, to be honest, if you were to ask me, kung pag-iipunan mo yan, okay lang yon. Pero, I suggest, rather than pag-iipunan, gawan mo ng paraan. Kasi iba yung pag-iipunan sa gagawa ng paraan. Yung pag-iipunan, this is something na hihintayin mo na mabuo mo siya. Yung paggagawan mo ng paraan, it is something na hahanapan mo ng ways para makuha mo siya. So, okay lang kung pag-iipunan mo siya, pero wag mong hintayin. Gumawa ka ng paraan. That's why I always give options. During the presentation, kung wala talaga siya pang-start, bibigyan ko siya ng options. I-game plan ko siya sa kung ano yung mga paraan, kung paano siya makakahanap ng paraan to get to start. So, kung meron siyang kilalang mga tao na gusto niyang bentahan na and early or whatever, or may credit card or mami niya, paano siya kakausapin, di ba? So, sige, yung mga objections, baka hindi ako matapos pag sinagot ko lahat. Pero nandyan yan. Madami itong slides. Then last, pag sinabi sa akin na wala siyang budget, sabihin ko sa kanya, sakto. Question. Ito yung tatanong ko sa kanya. Friend, question. Ilan ang gulong ng sasakyan? Sige nga, type niyo yung answer. Kunwari, ikaw yung friend ko. Sabihin ko, friend, question. Ilan yung gulong ng sasakyan? Sabihin niya, 4. Sabihin ko, are you sure? Kasi I remember the time when I was presented with Usana, tinanong din ako niyan. Sabi niya sa akin, ilan ba yung gulong ng sasakyan? Sabi ko, 4.
Sabi sa akin nung nagtanong, sabi niya, sure ka ba? Sabi ko, oo, ilan ba dapat? Sabi niya, hindi ba 5? Sabi ko, bakit 5? Sabi niya, kasi laging may spare tire. So what I would tell sa kanya, I will tell that story and I would always tell them, ang sasakyan, non-living thing siya, pero meron siyang spare tire. Tayo, living thing, do we have a spare tire? I understand na wala kang budget. I understand na challenge tayo sa finances ngayon. But I want you to understand as well that I'm not here para i-flat yung gulong mo. I'm here para bigyan ka ng spare tire para pag na-flat yung gulong mo, when all else fails, we are ready. I need you to be with me and prepare our backup plan. Nagigets ko wala ka talagang funds pa ngayon, pero kailangan ko lang na maintindihan mo na hindi natin sure kung hanggang kailan yung pandemic na to. Kailangan nating maging handa. The question is, how ready are we? Doon, di ba? Papaisipin mo siya, sabi niya, hindi ako ready. O, di ba? Kaya nakakatakot. Kaya nga gawa natin, sige, gawa tayo ng options. Yan po ang sagot ko pag walang pera. Next, isa to sa mga tanong kanina. Busy pa ako. So much on my plate right now. Ayun talaga, yung mga uso talaga yung mga sagutan niya. I'm so busy pa kasi ngayon. There's so much on my plate right now. Sabi ko, ano ba yung plate mo? Hindi, joke. Siyempre, hindi ko tatanungin. Baka platito kasi, di ba? So much on my plate right now. So, siyempre sabihin ko, okay, sige. Ito po yung talagang kwento ko pagka-plate. Pagkain na naman, di ba? Pagka busy yung sagot niya, I always share yung smart positioning. I always tell them na if you feel that you're busy right now, might as well get the smart positioning. Kasi, pag sinabi sa akin, busy kasi ako ngayon, there's much on my plate right now. At tatanong ko sa kanya, kailan ka ba hindi magiging busy? Sabi niya, siguro mga 2 to 3 years from now, babalikan kita, promise yan. So pag sinabi niya yon, sabihin ko, okay, I understand. Pero ito, bago ka mag-decide, okay lang ba, explain ko sa iyo smart positioning? Kasi ito yung explain sa akin before. The very reason, one of the reasons why I started with Usana was because I felt na parang busy ako. May full-time job kasi ako noon 8 to 5, tapos mag-Usana ako afterwards. Pero may in-explain kasi sa akin na smart positioning, na sabi sa akin, if magiging busy daw ako, mas maganda kung makuha ko na yung pwesto para pag dumating yung panahon na hindi na ako busy, nakapwesto na ako. Yun lang. Yun yung sagot ko. Kung busy ka, okay na yun. Kung busy ka, I understand. Naku, alam mo? Wait. Explain ko sa'yo smart positioning. Ganun. Dapat excited ka. Pag sinabi niyang busy siya, huwag mo sabihin, busy ka? Ha? Bakit ka busy? Di ba? Baka natatakot ka kasi. Dapat excited ka kung ano mang sagot niya at objection niya. Sabi mo, talaga, busy ka? Ayun, sakto. Alam mo, ito, explain ko sa'yo, ha? Kung busy ka, this is the perfect time that you start because of the smart positioning. Ganun po mag-answer. So ako, pag sinabi niya sa akin, busy ako, sabihin ko din, actually, okay lang din yan. Pag sinabi niya sa akin, ibigay ko muna yung smart position, sabihin ko, bakit? Sige, what would make you say yes to getting the smart positioning? May hidden objection yan. Hindi yan dahil busy siya. So you have to get the deeper or the hidden objection. Kasi usually meron yan. Yun yung nangyayari. Kaya wag ka lang magsa-surface handling objection. Alamin mo yung tunay na objection. Yun yung sagot ko doon. So pagka sinabi sa akin busy siya, sabihin ko, actually designed talaga yan. Designed yung Usana for part-timers. Talagang kung makita mo dati na may office pa yung Usana na open pa siya for everyone, kasi ngayon, di ba, nasa COVID season, makita mo talaga, dumadami yung mga tao sa office pagpatak ng mas 5 p.m. onwards, kasi karamihan ng tao, part-timers. Imagine mo ngayon, kung busy ka ngayon, this is the best time you get to start. Kasi habang part-timer ka, pwede kang magkaroon ng side hustle. Ulit my way of answering the objection is simply, kung ano yung objection nila, yun din yung sagot ko sa kanila. I use their objection para isagot ko din pabalik sa kanila. Na kung busy ka ngayon, it's the best time na gawin mo yung Usana kasi it's designed for part-timers. So talagang para lang siya side hustle talaga sa mga tao. So mas marami nga talaga yung mga part-timers ginagawa lang, di ba? So pwede ka din mag-earn ng dollars dito. Pero syempre, kailangan mo effortan. So imagine mo magkaroon ka ng side hustle. Kaya sobrang dami nag-start ngayon. Babalik ako dyan sa statistics ng sales ng Usana. Next, wala akong kakilala masyado. Sino may mga ganitong tanong? Mentor, wala akong kakilala masyado, di ba? So, ang sagot ko dyan, pag wala siyang kakilala masyado, sabi ko, ako din. Imagine mo, nag-join ako, 22 years old ako. Nung 22 years old ako, sino ba namang friends ko ang gustong uminom ng vitamins? Mas gusto pa namin uminom ng Starbucks kaysa uminom ng vitamins. Diba? Kung millennials ka, sabi mo, imagine mo sa age namin, sino ba gustong uminom ng vitamins? Wala namang gustong uminom ng vitamins. So, yun yung sagot ko.
So kung hindi ka na masyadong millennial, ay nako, lahat ng mga tao ngayon ayaw naman magiging mga tao, wala namang minsan mga pakialam. Pero imaginein mo ngayon, lahat ng tao health conscious na. Lahat ng tao gusto na maging healthy. Ito share ko lang, honest story. Nung isang few weeks ago, pumunta ako sa Healthy Options. Pwede ba mag-name drop? Pero Healthy Options, di ba? So pumunta ako Healthy Options, tapos yung store na Healthy Options Tapos nakapila, tapos parang dumaan ako, tapos parang dati, nung dinadaan ako yung Healthy Options, wala talagang tao sa Healthy Options. Sabi ko, paano kaya kumikita tong Healthy Options? Sa laki-laki ng store nila, di ba? Tapos lately, nung nag-mall ako dahil dun sa mga situation ng COVID, na-shock ako, grabe, pinipilahan ng Healthy Options. Sabi ko, grabe. Lahat ng tao naghahanap ng vitamins. Sino nakakita nun? Sino agree? Lahat ng tao, more than ever, naghahanap ng vitamins ngayon. And ikaw, yung tagapagdala ng pinakamagandang vitamin sa buong mundo na Usana. So this is your chance. Kung pag sinabi sa akin, wala akong kakilalang masyadong gagamit or bibili sa akin, sabihin ko, ay, perfect yan. Alam mo, ganyan din na feel ko dati. Pero imagine mo, Usana right now, 200 million pesos in 1 week sales, 3 weeks ago. Imagine mo, ganun kadami yung tao talagang bumibili ng vitamins. Ubus lahat kaya ng vitamins kung saan-saan. Ngayon, pwede mo pang sabihin sa kanila na hindi na nila kailangan lumabas. Pwede lang i-dropship diretso sa bahay nila via online lang. So matutulungan mo pa sila, hindi sila masyadong ma-expose sa mga viruses sa labas. So huwag ka mag-alala, madami ka talagang mga ayan, wait lang, Duchess. Yung next slide ko, yan yung sagot, di ba? So lahat ng mga tanong nyo, nandito yung sagot, di ba? So next, everyone needs a side hustle. Pag sinabi niya sa akin, walang masyadong mag-join, walang masyadong bibili, sabihin ko, okay lang yun. Huwag ka mag-alala. Sobrang dami talagang tao ngayon ang naghahanap ng part-time. Usually, gusto lang naman nila makinig. So kailangan mo lang sila explainan. Your goal naman is hindi sila mapa-join. Ang goal mo lang is mapaintindi sa kanila. So sabihin ko lang sa kanila yung reality na lahat ng tao, meron ngayong layoff, nalilay-off yung mga tao. Merong mga tao ngayon na nagkakaroon ng problem sa mga companies na nagda-downsize. So isasabihin ko talaga yung reality na yun. Sabihin ko, kung wala kang kakilala dati, trust me, ngayon, madami ka ng kakilala. Question, may kilala kang na-layoff sa work? Sabi niya, oo, ayan, pwede mo yan kausapin. Question, may kilala ka ngayon na parang natatakot magkaroon ng sakit or parang immune system? Sabi niya, oo, o yan, pwede din yan. May kilala ka ngayon, nag-close yung company. O yan, pwede din yan. O, yan. Bigyan mo siya ng idea, sino-sino yung mga yun. Promise, marami siyang masasabi. So sabihin ko sa kanya, hindi mo naman kailangan madami. So sabihin ko, especially with right now, there's social media, you could find people na kakilala mo or hindi through the social media. So kahit wala kang kakilala, mas madami kang feeling mo, yung mga kilala mo, hindi mag-start or walang pera. Yung mga, marami ka namang makikilala, hindi mo kakilala. Kasi nung pumunta ako sa Cebu, wala namang kakilala. Lahat ng mga tao nandito sa Cebu na downlines ko ngayon. That yan, cold market. Diba? So next, and always remember that you should always have to have network building. Ang mindset ko lang, sabihin ko sa kanya, kung wala kang kakilala, sabi niya, Sarah, wala kasi akong kakilala. Sabihin ko, perfect. Question, friend. Kung wala kang kakilala, gusto mo ba wala kang kakilala? Ganyan yung sagot ko. Sabi niya, ayaw. Kasi diba, imagine mo, connections is everything. Is ba or are? Basta connection is everything. Connection is everything. So connection is everything. So ibig sabihin, kailangan talaga natin i-make sure na meron tayong mga friends na makausap natin ngayon. Kasi para in the future, meron tayong connection. Ako, nung 22 years old, one of the reasons why I started because I wanted to build a network. Kasi gusto kong magkaroon ng connections. At 22 years old ako, wala akong masyadong connections. Sabi ko, kailangan ko mag-start ng network marketing para magkaroon ako ng connections. Kaya, nag-start din ako para lumaki yung connections ko. O, di ba? Para tayo, imagine mo, in the future, in the future, yung mga may-ari, malay ko ba, makukuha ko yung part owners ng isang mga pinakamalaking franchise dito sa Cebu ng restaurants. May connections na ako ngayon, pero dati wala akong connections dito. So kaya din siya, kaya ka mag-start kasi gusto mong makapag-start, makapag-build ng connection. And I don't care kung may kilala ka o wala. I care about is gusto mo bang ma-improve siya or mag-grow. Kasi kung yun yung gusto mo, kaya naman natin siyang gawa ng paraan. Ganun lang. Ganun ako sumagot. Di ko forte yan. Last 4 slides lang yata to. Di ko forte yan. Di ako magaling magbenta. So sabi ko, sabi niya, friend, di talaga ako. Alam mo, passion talaga. Hindi talaga ako marunong maganyan. Hindi ako magbenta. Hindi ako marunong kumausap ng tao. Ang sagot ko po dyan, I understand. Kasi ganyan din ako. Tapos papakita ko yung picture ko dati. Sabi ko, tingnan mo yung itsura ko dati. Do you think kaya ko magbenta? Hindi ko din kaya magbenta. Pero wag mo isipin yan masyado kasi meron tayong mga websites, meron tayong mga applications, may mga YouTube channel tayo, kahit di ka marunong magsalita, ay nako, nakita mo ba yung video na to? Ito papakita ko, punta akong YouTube.
Papakita ko sa kanya yung video ng Procosa. Pakita ko sa kanya video ng Biomega. Imaginein mo, kahit hindi ako magsalita, itong lahat ng to, sila na magsasalita. Tapos, ang ganda pa ng video, high resolution. O, di ba, winner? Kahit hindi ako marunong magsalita, sila nagagawa ko. Di ba? Kaya para sabi ko, ang ganda nitong business na to. So, yun yung sagot ko usually. Kapag sinabi niyang hindi siya magaling magbenta. Now, next, facts tell and stories sell. Yan po yung totoo. Pag sinabi po sa akin na hindi siya magaling magbenta, sabihin ko, okay lang yan, hindi naman ako nagbebenta. Kailangan mo lang, ma-use mo na yung products para meron kang kwento. Oh, di ba? I love it. Di kayo naantok. Ganun talaga. So, nagpapaka-clown na nga ako dito para hindi kayo antokin lahat, di ba? So, ano yun? Sabihin ko sa kanya na ang goal mo lang talaga is to use your products para pag nag-use ka ng products, may stories ka na ma-share sa mga friends mo. So, hindi mo kailangan magbenta kasi imagine mo, pag meron ka bang natikman na masarap na pagkain talaga, di ba? Na pizza. Ikukwento mo ba ito sa friend mo na may favorite ng pizza? Di ba? Oo. So, ibig sabihin, kumita ka ba doon? Hindi. Hindi ka din naman kumita doon. Pero nag-share ka. Ang kumita, yung pizza parlor, hindi ikaw. Pero nag-share ka lang kasi alam mo maganda. So, ganun lang naman yung Usana. Pwede kitang turuan kung paano mag-post sa social media. Pwede kitang turuan paano mag-picture sa social media nang hindi mo kailangan mag-hard sell. Di ba? Parang brand ambassador ka lang ng Usana. Tapos, i-share mo lang yung mga products. Tapos yung mga friends mo, gagamitin lang. Tatawin na, ano yan? So, dun tayo mag-start. Huwag kang mag-alala, ituturo ko naman yan sa'yo lahat. So, pag sinabi niya hindi ako forte dyan, sabihin ko lang na I understand kasi wala namang tao pinanganak na marunong mag-Usana. Pero imaginein mo, kung try mo magwales ng 8 years, gagaling ka ba? Try mong maglakad, try mong magpukpok ng pader for 20 years. Imposible hindi ka gagaling. Kahit nakapikit ka, hindi mo talaga matatamaan yung daliri mo, correct? So, ibig sabihin, lahat po ng bagay, ginagawa mo pa ulit-ulit, gagaling ka din talaga. So, kailangan mo lang intentionally simulan. Pero ito po talaga kasi yung gusto kong, yung kwento ko, to be honest. Yung kwento ko, bakit ako nag-join? Ulit sabi ko, revisit the reason why you joined. Ito po yung concern ko. Di ko forte yan, never ako nagbenta before. Mahiyain po talaga ako. Hindi lang halata ngayon, di ba? Ang sagot ko po dyan, pag may nagsabi sa akin yan, sabihin ko, ito friend, honest to goodness, the reason why I joined Usana, it's because hindi ako marunong magbenta at hindi ko forte yan. Alam mo sabihin niya, ha? Ang gulo mo. Hindi mo nga forte, hindi ka nga magaling. Bakit ka nag-join? Di ba parang ganyan yung tanong mo? Sabihin ko, to be honest, kaya ako nag-join kasi sabi ko, hindi pwedeng forever. Ayaw ko siyang matutunan. Yun yung sagot ko. I was afraid of selling. Artist po ako eh. Passionate sa arts. Diyos ko, mas gusto namin mag-drawing, di ba? Sabi ko sa kanya, passion kami, passion talaga. Eh, wala naman sa passion tong vitamins namin, di ba? Sabihin ko sa kanya, the very reason why I joined, it's because I told myself that I was afraid kasi hindi ko siya kaya and that's the reason why I started. Yun yung tunay kong sagot. When people ask me na hindi nila kaya yan, sabihin ko, precisely my point. That's the same reason why I joined Usana. If you have the same reason, you'd follow my lines. To be honest, that's the same reason kung bakit nag-join ako sa Usana. Kasi hindi ko forte yan at hindi ako magaling magbenta. Kaya ako nag-start. Because ayaw ko na forever, hindi ko kayang gawin yung isang bagay na baka maging magaling pala ako. Question, gusto mo bang matuto? To be honest, I don't care kung kaya mo siya or hindi. What I care is you want to become someone para mag-start ka. Because that was the reason why I started. Ganun po ako mag-answer. Diba? Next, sa tingin niya sa akin, di ako marunong magbenta, di ko forte yan. Sabi ko, okay lang yan, kahit di ko forte yan. Pero imagine mo, ikabagay sa online ngayon. So kung hindi tayo mag-a-adapt, talo tayo. So kahit di ka magaling magbenta, ang new trend na ngayon is e-commerce, no to hard selling. Grabe, ang lupit. I could tell you how to use your social media. Nakita ko kasi sobrang dami mong mga posts sa Facebook. Turuan kita how you could use the social media for us to make it work for you, your Usana business. Gusto mo? O sige, mag-aral ka tayo. Huwag ka mag-alala, ako bahala sa'yo. Laging ganun. Tara, start na tayo. Ganyan. Huwag ka mag-alala, ako bahala sa'yo. Tara na, start na tayo. So kung ano man sagot ka sa akin, yun yung ending ko, di ba? Clear?
Next, magtatanong-tanong muna ako. Ayan na yung tanong ng isa. Magtatanong-tanong muna ako. Meron po akong friends, ganyan talaga yung tanong, favorite niyang tanong, di ba? Naloloka talaga ako. Magtatanong-tanong na muna ako, di ba? Sabi ko, ito yung sagot ko. Pag nagsabi siya sa akin na tatanong-tanong muna siya, sabihin ko, question, friend. Ito, honest to goodness. I understand. Kasi ako, I started when I was 22 years old. So, parang dependent pa ako sa parents ko. So, gusto ko talaga magtanong. Pero ito yon. Imagine mo, matututo ka ba mag-bike? At matututo ka ba mag-drive kung nagbasa ka ng YouTube, hindi ka naman magbasa ng YouTube, nagdonood ka lang ng video, nagbabasa ka ng manual ng sasakyan or ng bike, question, matututunan mo ba kung paano mag-bike or mag-drive ng car? Yes or no? Sabihin niya, no. Sabi ko, di ba? Kasi hindi mo talaga malalaman kung paano siya gawin until you're riding it or driving it. Kailangan mong sumakay, umapak, kumambyo, humawak ng manibela, at nakasang yung loob mo na kaya mo siya, even if hindi mo sure kung ano mangyayari. Ganun naman talaga yung buhay. So, I know na I understand na gusto mo maging sigurista. Siyempre, pera yan, di ba? Pero gusto ko lang din maintindihan mo na yung na kailangan mong ipa-experience sa sarili mo that you're doing something new every single time. That even if it scares you, gusto mo siyang gawin kasi it makes you feel alive. Pero hindi kasi natin siya malalaman kung paano mo siya gagawin. Kasi syempre gusto mo bawi agad, meron ka na 4 na tao papasok, pagkapasok mo, gets ko yun kasi ako din, Chinese ako, di ba? Gusto ko talagang sigurista ako. Pero imagine mo, hindi kasi natin magagawa siya kung wala ka pa nga sa sistema. Kung hindi mo pa nga alam kung hindi ka nakapasok sa mga trainings namin. That's why we want you to start first. Para maturo namin sa iyo lahat. Huwag ka mag-alala. I'll be with you. I'll be your driving coach. Ako muna yan. Pero kailangan nating sumakay sa sakyan. Okay lang ba yun? Ganon. Sabihin ko, isa sa mga sagot ko dyan is ganito. Sabihin niya, magtatanong-tanong muna ako. Ang sagot ko dyan, okay, gets ko yan. I understand na magtatanong-tanong ka. And I don't want to take it away from you. Pero this is what I want you to know. My personal goal is to help you do the business. Di ba gusto mo namang mag-succeed sa Usana? Sabi niya, oo, syempre. Sasabihin ko sa kanya, my personal goal for me to help you succeed in Usana is to make sure that I help you keep your market fresh. My goal is to help you to keep your market fresh. Ibig sabihin na hindi mo muna i-approach yung mga tao nang wala kang alam kasi baka pag in-approach mo sila at tinanong ka nila kung ano yung Usana tapos hindi mo pa alam at hindi mo alam yung sagot, the next time that you know the answer, they don't wanna listen to you at mahihirapan ka. Ang goal ko as your mentor in Usana is for me to make it easier para matulungan kita na mas makaalagwa ka sa Usana. Pero kailangan mo muna akong pagkatiwalaan. Okay lang ba? Mag-start ka muna bago ka mag-approach sa mga tao. Next, sabihin ko, kasi it would always be easier na may tutulong sa'yo mag-explain. Kasi syempre, bago ka pa, paano mo naman i-explain to, di ba? So, hindi mo pa ma-explain. So, kailangan mo talaga ng someone else. And I'll be that person to explain it for you. So, ganyan po ako mag-explain. Tapos sabihin ko lang sa kanya, I just need you to respect the process of the goals and the game planning. Ika-game plan naman kita. So, tuturuan kita paano tayo magsusulat, paano natin gagawin start from day 1 to onwards. Pero kailangan ko lang pagkatiwalaan mo ko at yung proseso. After nun, promise ko sa'yo, madali lang yung Usana. Basta e-effortan mo siya. Basta sundan mo yung roadmap natin. Pero wag ka muna masyadong atat. Wag ka muna masyadong excited. Alam ko namang excited ka. Sino mo namang hindi ma-excite sa Usana, di ba? Pero kailangan, bago ka pumunta ng gera, hindi pwedeng marunong ka lang magmarcha at sumaludo, talo ka agad doon. Anong kailangan? Kailangan may baril ka. Kailangan meron kang bala. Kailangan marunong ka mag-shoot. Kailangan marunong ka dumepensa. Kailangan alam mo yung strategy. Paano? Pag wala kang alam, pumasok ka doon, edi dead time parehas, di ba? So, kailangan muna kitang tulungan. Clear? Yan po yung sagot ko pag magtatanong-tanong muna siya. So, isa po to sa mga tanong kanina, ipagpapaalam ko muna. Ang next kong tanong, kanino? Okay? Pag sinabi sa akin, ipapaalam ko muna sa asawa ko, sabihin ko, kanino? Okay na magtanong, kanino? Sige, okay lang yan, pagpaalam mo lang, pero kanino ba, if ever? Tapos sabihin niya, doon sa jowa ko. O, di ba? Sabihin ko, sa jowa mo, sige, ganito. Pero question, do you think maintindihan niya? Yan yung tanong kong next. Sabihin niya, I don't know. Sabihin ko, paano mo ipapaintindi sa kanya? Sabi niya, ewan ko, try ko lang.
Sabihin ko, ito yung sasabihin ko sa kanya. Sabihin ko, do you think your jowa loves you? Sabihin niya, oo naman. Sabihin ko, do you think, do you love your jowa? Sabihin niya, oo naman. Siyempre, kaya kung nga siya tatanungin. Ito yung sagot ko doon. If you truly love your partner, kunwari partner na lang, nanay, tatay, misis, mister, if you truly love your partner or the person na pag-aalaman mo, I believe that you have to let them understand Usana the same way that you understood it. Because it would be unfair for them if ikaw yung nag-explain sa kanila, tapos ako yung nag-explain sa'yo. If you truly love them, let them see Usana nang ako yung mag-explain. Then let's start. Ganun, yun yung sagot ko. Pag magpapaalam siya, minsan wala talaga akong matasabi. Kung magpapaalam talaga, baka masira ko pa yung relationship nila. So ayaw ko naman sirain yun, di ba? Pero kailangan ko lang sabihin sa kanya na kung mahal mo talaga yung partner mo at yung tatanungan mo, you should give them the chance and the equal opportunity to see Usana the same way you saw it. Don't be unfair to them. Let them see the webinar first before you get to decide with him. Pakinggan mo, pag-usapan natin. Yun po yung sagot ko sa pag-ipapaalam ko muna. Minsan, sabihin ko lang na yung anticipation na yan, sabihin ko, okay lang, if ever na magpaalam ka sa jowa mo, sabihin, baka hindi siya pumayag, okay? So, kailangan mo lang maintindihan na mahal ka niya, na concern lang din siya sa'yo. So, gusto niya lang talaga what's best for you. But you have to understand din na hindi naman siya yung nakakita na nakikita mo. So, kailangan mo lang din maintindihan na hindi kayo parehas ng page na nakikita. Nasa chapter 3 ka, nasa chapter 1 siya. So, paano magtutugma yung chapter nyo? Kasi magkaibang page nga kayo. So, ang goal mo lang is maintindihan niya din, yung naintindihan mo. Para pagka nag-decide kayo together, buong-buo kayo, pero you have to give him a chance na maintindihan siya nang ako din yung nag-explain. Okay ba yon? Pero kapag time na yon, pag umuo siya, then mag-start na tayo together. Prepare nyo na yung funds you to get to start. So that we could start agad. Or if ayaw naman ng friend niya, yung partner niya na manood, bibigyan ko na lang sila ng video link about Usana, tapos i-review na lang. Pero mas mahirap yun. Mas maganda talaga kung may follow-up webinar with the partner. Clear? Yun po yung mga common objections na tanong ng mga tao kapag ka na-representan sila. Next, you always have to remember your intention. Your goal is to educate and share and inform them. Okay? Your goal is not to force them. Your goal is not to impose anything to them. Your goal is to let them understand Usana the same way that you did. Be hopeful but don't expect because it is their life. If they join, then it's good. You answer the objection, then it's good. If they did not join pa din, what can we do? Soon enough, they would join. But you have to keep on going because by the time that they would join you, pag wala ka na sa Usana, baka sa akin siya mag-join. Kaya kailangan, nandyan ka pa din. Clear? So you have to keep on keeping on. Don't give up. Don't feel na pag may nag-no sa'yo, it's bound to fail. If they say no, it's on them, not on you. If you say stop because they said no, it's on you. And you are the only person responsible sa buhay mo. Clear? And last, 2 slides. Ang pinaka-importanteng big yes na makuha mo today. This time, the more than your prospects' big yes, it is your big yes that matters the most. Your success is not on them. It is on you. The biggest yes is your yes to your dreams, to your goals, to the best. Don't give yourself a no because someone said no to you. More than them to say yes to you, you say yes to yourself and everything that you want in your life because that is your life. Make sure that whatever you do 10 years from now, you can say that you chose your life and you did not just settle for it.